Magano friend tani harapong ko. Friend, magano. Ako dito Wilton, friend. Siya ba? Kasi friend, makasalanan ka. At total nalalakas ka. Akin? Alak kay bag. Alam, hindi na siya mabuksan. Good thing. Pangalantay kali ay. Ay laso pa nagkinabuk mo. Magano? Pero na may kutsara tinidor. Brad pa. Nya tinidor. Nya perfect. Ikarga mo adlet sab ko no. Sige pa. Bakla ditangkal ah. Akala ko no may birthday. Friend, nalupasan niya ay friend. Sino? Hindi ka kasya friend ay. Diyan ka lang ay friend. Ang nalupasan niya ay. Tawag kasi kayo ng ano. Friend, diyan ka lang ay. Nil kalan nuwelan. Perfect. Duga. Duga dito. Ka dyan, duga. Duga ka dyan. Try mo lang. Naka lang. Go. Go. Kumusta? Mabilanggo. Tapos yung friend, dugo. Perfect.